Ano nga ba yung secret buff na ginawa nila kay Eudora? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano paganahin yung secret buff na yon at kung bakit mas priority pick na siya ngayon. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Unstoppable! Wait a minute! Who are you? Nope. Target locked. You have slain an enemy! Me. Oh, hell no. Why are you running? Why are you running? Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gagawin ko. Napaka-importante ng magic worship sa kanya dahil madali natin napapagana yun kahit second skill at first skill lang ang gawin natin. At pagdating naman sa item build, pag-uusapan natin mamaya kung bakit ito yung bagay sa kanya ngayong season. Sa simula ng laro, ang priority lang natin is magpa-level 2 agad. Dahil nga mapapagana lang natin yung passive ni Eudora kapag nag-level 2 tayo. Kapag nag-clear tayo ng minion wave, hanggat maaari, hindi dapat tayo tumatayo katabi ng mga minions. Dahil nga, dun binabato ng mga kalaban yung skills para maklear agad yung lane, kaya hindi dapat tayo dun tumayo. At kung kaya natin patamain yung skill natin sa hero habang nag-clear ng wave, mas maganda. So subukan ko sanang agawin yung Lito, ang problema nga lang, ito yung nangyari. The smaller you become. Hindi ako nakagang agad. Masyado ko maaga na burn yung flicker ko dahil sa ginawa ko doon. Pero dahil nga level 2 na tayo, ibig sabihin pwede na tayo mang burst ng kalaban. Makikita nyo dito, gagawin lang natin yung second skill first skill combo ng 2 beses, kaya na natin mang burst ng kalaban. Kalahati agad siya. The more your fear grows, the smaller you Sinang na nila yun. Top patay na sa kanila yun. Hindi ko na kailangan sumunod. Kaso may kupa kasing bantay sa akin. I know who I am, and you will. Patay. Daya talaga niya guys. Patay agad yung ano. Patay agad yung Cecilion. Dalawang ano lang. Dalawang combo lang natin. Dalawang combo ko lang yung Cecilion. Uy! Hindi ko napansin. Nagsha-shopping ako. Hindi ko napansin na palapit na sa akin yung Haya, kaya napatay niya pa rin ako. Pero kung napansin nyo doon, kaya natin mang burst agad ng kalaban kahit wala pa tayong ultimate. Isang dahilan dyan is yung buff ngayong season. Isa sa mga binago is yung pagkakaroon ng negative defense. Makita nyo sa clip na to, dahil nga ang second skill ni Eudora nagbabawas ng defense ng kalaban, kaya pabor na pabor sa kanya yung update na to. Kapag mas mataas yung level ng second skill, mas mataas din yung bawas na magic defense. Pero hindi ibig sabihin imamax agad natin yung second skill. Kailangan pa rin ng damage galing sa first skill. Kung dati kapag 0 na ang defense ng kalaban, hindi na mababawasan yon. Pero ngayong season, umaabot na ng hanggang negative 60. Kaya pag nagamitan natin ng second skill yung kalaban, mas madali na natin silang mabuburst. Katulad ng mangyayari dito. Bago natin ituloy ang video, gusto ko muna ipaalam sa inyo ang bagong laro na Ragnarok X Next Generation. Ito yung nilalaro ko ngayon lalo na kapag loose streak ako. Pwede nyo i-click sa description yung link para ma-download nyo rin yung laro. Together we rocks. Gumawa ako ng account sa Odin server Royal Instrument. Kaya kung gagawa ka ng account, pwede mo ko mahanap dito. At dahil nga isa tong RPG or role-playing game, kaya pwede tayong gumawa ng character natin. Depende sa magiging gusto natin. Isa pang ginaganda dito, pinalik nila yung classic landmarks at yung core gameplay system ng Ragnarok. Kasama na rin yung mga bago at upgraded na storyline at gameplay na bagay sa new generation. Isa pang kinaganda sa laro na to, meron tong 6 na iba't ibang classic na job. Pwede kang mamili kung ano sa tingin mo ang babagay sa'yo. Pwedeng swordsman, acolyte, mage, thief, archer, or merchant. Bawat isa merong kanya-kanyang characteristics.
Meron tong 12 major professional branches plus 3 job transfers. At dahil nga nagsisimula pa lang ako at mahilig ako sa mga long range characters, kaya pinili ko yung Archer. I hereby declare that you have now become an Archer. Isa pang kinaganda sa laro na to, meron na siyang built-in voice sa game. Ibig sabihin hindi na tayo kailangan pang mag-type kung gusto natin kausapin yung mga players sa laro. Dahil nga isa sa paborito kong part ng paglalaro ng mga RPG games, marami kang makikilalang tao. Malay mo, dito mo na mahanap ang bebe mo. Maliban doon, importante yung voice chat na yun lalo na kung meron na tayong guild. Mas madali tayong makagawa ng mga strategy, pati na rin ang pag-explore sa iba't ibang adventures. Maliban doon, napakarami ring costume, accessories at props para mabihisan mo ng mas maayos yung karakter mo. May mga kailangan ka nga lang dapat gawin para makuha yung mga items na yon. At dahil nga walang official mall sa game at free to win settings, ang 3 currency system ang nagbibigay ng stable na economic structure. At maliban doon, libre lang makipag-trade. Yung mga rare props, accessories o kaya equipment, pwedeng mo makuha sa mga monsters, task o kaya naman sa transactions. Isa pang kinaganda dito, dahil nga fully 3D build siya, ibig sabihin pwede nating i-adjust yung camera angle. Upgraded na yung graphics niya, mas gumanda yung visual design at napakarami pang monsters ang iba't ibang makikita mo. You gave it your best effort. Let me teach you how to retreat. So ano pang iniintay mo? I-download na ang game na nakalagay ang link sa description ng video na to at simulan mo nang gumawa ng account. At kung sakaling meron ka ng account, pwede mo akong i-add as Master the Basics. Malay mo, baka maging magka-guild pa tayo balang araw. Sabay-sabay natin laruin ng Ragnarok X New Generation. Together we rocks. Filthy thieves! You've gone too far. Why don't you listen to reason? You want the halo? Take it! Patay agad. Isang combo lang. Isang combo lang yung Sicilian. Kung napansin nyo doon, kahit na level 4 pa lang tayo at full HP yung Sicilian, kaya na natin agad siyang i-burst. Loko, dito mama yung second skill ko. Patay ako. Isa sa magiging problema pa rin natin kapag gumagamit ng Eudora, it's madali tayong mapatay lalo na kung wala tayong flicker. Pero kailangan nyo tandaan, okay lang na mamatay tayo kung mapapatay rin natin yung core ng kalaban. Dahil nga kadalasan ng mga core hero hindi bumibili ng defense item lalong lalo na sa early game, kaya dapat mapatay natin sila. At pagdating ng mid to late game, dito na pumapasok yung item build natin. Kung sakaling nakakalapit sa atin yung kalaban, importante pa rin yung Clock of Destiny. Lightning Truncheon naman para sa additional burst at para madagdagan pa yung penetration natin, kaya maganda yung Genius Wand. Makikita nyo sa clip na to, kapag naka Genius Wand tayo, lalong mababawasan yung defense ng kalaban. Kapag mababa pa yung level natin, mababa lang din yung bawas ng magic defense. Pero kapag tumataas yung level natin, mas tumataas din yung bawas ng magic defense. At dahil nga nag-i-stack yun ng hanggang 3 times, kaya negative 30 agad yung magiging defense ng kalaban kapag mataas na yung level natin. At kapag sinamahan pa natin ang second skill ni Eudora, possible na ma-reach natin yung negative 60 defense. Give life to magic. Not Patay pa rin nga ako. Wala nang ulti yan, wala nang second skill yan. Patay na sa'yo yan. Nice one. Ako yung priority target ng Haya sa laro na to dahil kaya ko agad i-burst yung isa sa kanila. Pero kung mamamatay lang din siya, malaking advantage pa rin yun para sa atin. Dahil nga siya ang core ng kalaban at support lang ako, kaya pabor na pabor sa atin yung trade na yon. Kaya dito na papasok yung pagtatago natin sa bush. Para mas madali nating ma-burst yung kalaban, kailangan hindi nila alam kung nasaan tayo. Simula sa part na to, makikita nyo na lagi kong hihintayin yung kalaban na pumasok sa bush para ma-burst natin agad sila. Ito rin yung strategy na magbibigay sa atin ng napakalaking advantage sa laro na to. Pero kailangan nyo tandaan, dapat piliin nyo yung target nyo. Patay, yung popol. Huwag mo dito dalhin. Patay. Patayin mo sila. Patayin mo sila. Tara, papalag pa ako. Isa pang kailangan nyo tandaan kapag gumagamit ng Eudora, wag na wag nyong titipirin yung ultimate niya.
Dahil nga napakabilis lang ng cooldown nun, kaya pwede natin gamitin yon para mang-burst agad ng kalaban. Sa sitwasyon na to, open na yung turtle, kaya pwede tayong pumwesto sa mga bush malapit doon. Kailangan lang itataguan nating bush, hindi tayo basta-basta makikita ng kalaban. Nice one. Ready ka na. Ready na yan. Matay na yung haya, so wala na tayong iiwasan. Mapapatay ko tong ano, Cecilion. To change the world, Wala, di nagpakita. start by changing yourself. Ult is not ready. Kuha niya na siguro to. Yes, kuha niya na yan. The more your fear grows, the Tahanin muna smaller natin sila bago tayo bumalik. Joke lang mga Lodi, joke lang. Tayo na sa kanya. Nasa top sila. Tayo natin yung baba. Tayo to si Pakito. Another word for compromise. Ang combo lang natin is to eh. failure. Wala siyang defense, no? Yup, wala pa siyang defense. Patay. Sabi sa'yo, patayin natin agad yun eh. Pagdating naman sa pag-aabang sa mga bush, isa sa mga kailangan nyo tignan kung saan pupunta yung kalaban. Para mas madali nating malaman kung saan pupunta yung kalaban, kailangan lang natin tignan kung ano bang objective ang kukunin nila. Kapag mas nauna tayong pumwesto sa objective na yon, mas madali tayong makakapang burst. Pag nabuko yung transient, papatayin agad natin siya, no? The more Si your Cecilia. fear grows, the smaller you become. Sayang, uy. Patay. Patay. So, puro ganito na lang gagawin natin, guys. Tago-tago na lang tayo. Makulit ka. Tangken, Lodi. Tangken, joke lang. Binibiro ko lang kayo. Uy, tayo. Okay. Namatay sa basic attack. Tanggalin natin armor na ito. Tanggal na armor niyan. Tanggal agad. Sabay ulti. Boom. Patay. 20 seconds. Meron na tayo ulit. Yun lang. Hindi ko kilala si Popol. Joke lang. Kilala pala kita. Boom. Mag-ulti yan. Mag-ulti. Pasok. Uy, na-stun ko. Ang patay. Tayo niya na yan. Tayo na ako eh. Tanggap ko na ang kapalaran ko. Medyo focus ako sa kill sa laro na to, pero ang kinaganda dito, yung mga kakampi natin focus sa objective. Pero para maalalayan natin yung kakampi natin sa pagkuha ng objective, magtatago tayo sa mga bush kung saan malapit yung objective na kukunin nila. Uli niya. Pag naabot ka ng stun ko, patay ka na. Yun lang. Yung patay ka na. Isa pa. Another word for compromise. Patay ka na rin. Grabe yung damage. Grabe yung damage niya, no? Eudora ngayon. Kaya first ban talaga to, guys. Ayoko talaga ibigay yung hero na to ngayon. Magic. Not magic. Grabe yung damage. Ang sunod na objective na kukunin natin dito is yung second tower sa top lane or sa mid lane. Pero dahil mas madaling basagin yung top lane, kaya dun dapat tayo mag-focus. At bago pa man umabot yung minions natin sa tower, dapat nakapwesto na tayo. Ano, pwede na yan. Patay na agad natin. Patay agad. Okay na, may na tayo. 2, 1. Ay, nag-ulti na si Haya. Uy, napunta sa akin. Pang! Matay Haya. Oh, joke lang. Friends tayo. Nag-flicker. Sexborg. Pakito. Patay yung flicker, sayang. Patay na yan. Uy. Basta naman ako. Stun lang. Give life to magic. Not magic. Classic. Pumasok yung ano. Nag-aalit yung SB natin. At dahil patay yung dalawang hero ng kalaban, dapat kunin na natin yung Lord. Pero dahil mag-isa ako magde-defend ng tower, kaya ito yung mangyayari. Mag-check ng boost. Ay, babasag pala siya.
bumasag, ayun na. Wala ka second skill, di ba? Meron pala. Pahate. Damot mo naman, Ling. Iniwan mo ako. Kaya kasi sila eh. Pwede na yan. Patay ka na. Isang combo mo lang yung pakito eh. Yun yung masaklap eh. Makunat-kunat na yun eh. Yup, naka-radiant armor yun eh. Isang combo lang natin. Bas, patay ka na. Mabawi ako sa'yo. Ito pa. Please, manggugulo lang tayo. Basa mo na natin. Yung Sicilian. Grabe yung damage ni Eudora talaga ngayon. Suotin mo na yan. Pag nadikitan ko yung yung Sicilian, pag nasta natin, patay agad yun. Ayan na si Pakito. Uy, tumalo na to. Pagdali na natin sayang, hindi tumalo papunta dito. Boom! Patay ka na! Patay agad yung patay agad yung Pakito sa atin. Dapat kasi anti-kiras. Ay Athena shield, hindi 12 seconds, papatay ulit tayo. Bawasan lang natin. Bawas. Punat? Punat na ng item nun. Naka-Athena, tsaka siya. Hindi ako nakapag-truncheon. Bilis ng stun. Patay, sis. Sa sitwasyon na to, basag na yung base nila, kaya kailangan na lang natin kunin yung next lord tapos tapusin na yung laban. At para ma-pressure natin yung kalaban, hindi dapat natin sila bigyan ng buff. Kung anong buff yung unang mag-a-up, doon tayo mag-aabang. The more your fear grows, the smaller you become. Sicilian. Pag nag-check ng bush to dito Another hayop, word patay for na. compromise. Boom! Kala mo, kaya mo ako Mali ka ng bush na pinuntahan. Nawala. Nabura siya eh. Naka-immortality na. Naka-immortality na si Pakito. Ayaw na magpawani. Ulti na ulit. Not ready. Napakabilis ng cooldown ng ulti. Ayaw na magpa-one hit ng Pakito. Pero pag nagkamali siya ng check na bush, patay pa rin siya. Pakito, labas ka dito. Ay, sa kabila. Attack the turtle. Let's see who has the last laugh. Sino kaya magkakamali ng daan? Huwag mo i-check. Nice one. Atay na yung kakampi mo! Atay agad. Namatay agad yung Bahala kayo dyan. Nakuha na namin Lord. Ay, joke lang. Atay ako. Pang! Atay siya. Immortality! Yan! Atay na siya. Matay pa si X-Bolt. Well played. Ay, mukhang panalo na tayo dito guys. Hindi na ako uwi. Baka di ako masama sa picture. Cupra na lang yun What limits you is not Clear na rin tayo. Tapos na yan. Well played. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.